Kaluguran mga bataan, king kasalpandayanan. Napong-isap yan na yung king kapampang. May kamaintintita. Pero nung pag-isap yan na yung English, baka pureng haliwa. Eh daw masyado kaintindihan. Mas lalo yung mga intindihan nung magsalita ko ngayon ng German, Kastila, o kaya naman Japanese, o kaya naman German, o kaya French. Yung ginatang Yesu Cristo, tiro na lang ini, dahil kaya alagad ng mga nanulang mga di. At balot mo, prayer is the language of God. We can communicate God through prayer. So, nating amaning gamitan tamo para intindihan ang katamo ng Diyos. Kapampangan niyo pa yung Diyos. Makalala rin yung chik ng Diyos makaintindihan kapampangan. So prayer is a universal prayer. The universal language of love is prayer. At yung ginutamo ngayon, kung na maring alagad na yung panalangin ay kumami. Ito yung paralan ng mga nanotayang nakasabi Diyos. At nung mga nanonakatamo ay intindihan ng Diyos. Mapalyaring ipami, apangadyan na ingamanong kapampangan, Tagalog, Cebuano, Ilocano. Pero what matters is not the language. Uling ipami, yan ang panalangin ng labi, panalangin ng ugali. At pot mga tita mo, dahil ugali nga rin, ilang panintunan ng Diyos kay katamo, ba maintindihan ang katamo. So what the language and attitude na dapat tamong isa puso o ang mga tita mo king Diyos? Number one, ikpami. And sinuno ng apong gino'y Diyos. Dinakyan niya kay katamo. That even his mother, binyen niya kay katamo, ikpami. Yan na sinabing, ikpapo. Kaypot na namang Isus ng sarilina ng Diyos. Nga tayo sa sarilina ng Diyos. Etamo sa sarilina ng kabanalan. Etamo sa sarilina ng banalamisa. Tayo sa sarilina ng pari. Tayo sa sarilina ng grasya na ng apong Ginoo. Nung buri mong maintindihan na ng apong Ginoo, ilako mo yung ugaling mayroon ang pong makasarili. Nga nung makasarili ka, mayroon ka, bastos ka, naka-aintindihan ng apong Ginoo. Because when we pray to God, our Father, buri na, ikakalugod mo. Buri na, we share one another's blessing. Yan ang mga sarili ka, mayroon ka, agyan mga di kang dinala na ikpami, nakaaintindihan ng apong Ginoo. The language of sharing, yung puso, biyasang mirake, yung tao, biyasang midake kayang time, talent and treasure, aintindihan ka ng Diyos. Even though you speak German or Japanese, basta may tumandang malugod, mapamye, biyasang mirake, aintindihan ka ng apong Ginoo. Bisang ba niya ilagyo mo? Basically, dapat balo tayong samba ng Diyos. Balo tayong kilalanan ng Diyos. Nanong ikaparatang ka, puri mo mirang kanya yung sarili mo. Puri mo kaya mga ning kapurian, nakaintindihan ng Diyos.
nga no manigyawata mo. It is for the greater glory of God, not for our self-glorification. Dahil ka mayabang ka, pagparangalan mo yung giyawa mo. You did not acknowledge God in your life. E nakaintindihan ng Diyos nung matas ka doon. At alayo yung Diyos ibiyem. Sambantay yung Diyos. Kailangan sisimba ka. Makanano na kakaintindihan ng apong Ginoo. Makanano kang milapit ng apong Ginoo. Nung yung kasisimba. Ika man nagyang tao ka. Nung ninurat pa niya mga kakit. Nung ninurat pa niya mga kakayabi. Ang kasabi. Ila rin malapit loob kaya ka. Ila rin kakilala mo. Yan ang may masisimba. Makanano may kakilala yung Diyos. Karing kayang manalayaman. Kilalanan mo yung Diyos. Aliwa mo yung kang sarili. Bakaintindihan ang aning apong Ginoo. And then we have the spirit of obedience. Kailangan may pamintuan niya yung lumo. Aliwa yung sarili tamo. Pamintuan mo rin ang puno motos ng apong Ginoo. Ika yung pengari. Nung nitang anak yung mapaminto, ang buong mapanus, kita nga na kayo malapit kayo lo. Kasi mapaminto yan. At yung patutuning lugod, kapamintuan. Makananong mo sabihan, kaluguran mo yung Diyos, nangyakasisimba. Makananong mo sabihan, kaluguran mo yung Diyos, nangyakatapat yung asawa. Makananong asabing, kaluguran mo yung apong Ginoo, nung kapatid mo nga teksip mong balik. May pamintuan niya yung loob mo, obedience to God's will, to be one with the will of God. Makananong may asabing kaluguran mo yung asawa mo, nung aldo may papatay kayo. You may have difference of opinion, but you should be one in love, and for God, and for the family. Then, ibigyan mo kayo kami nga kakanan may king aldo. Tiwala king lugod Diyos. Ang magtiwala, yan nakatamo paboreting Diyos. At yan lumbog kanda mo, yan nakatamo paboreting Diyos. Nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Lumikiting kang diskarte, ating kang disposition ibigyan mo. Nakapaboreting apong Ginoo. Magtiwala tamo, king lugod ng Diyos. Gawan kami lugtamo, nakatamo paboreting Diyos. And then ang panalangin na bunga ng kapatawaran. Makanano na kang naintindihan ng apong Ginoo, ng kapatid may kapatid mo. Makanano na kang patawaran ng Diyos, nung kapatid may asawa mo, rin pengari mo, ing manuyang mo, ing katwangan mo, nung buri mo nga intindihan ng aning Diyos. Mamatawad kang manyaman, king puso. Yabi ni Father, it is the universal language. It is the universal prayer, daringanak ng Diyos. Yan yung panalangin ng labi, panalangin ng puso, panalangin ng ugali. Ugaling midadaki, yasa mo mag-share. Ugaling mababalon. Ugaling mapaminto. Ugaling manalig. King kalulong ng Diyos. At ugaling mapamatawad.
damayan ng Espiritu, bambaragi kami, palyari ang katawan at daya ng Ginoong Jesucristo. May midang pusang loob, ang pamailasan kamatayan. Kinuha ng tinapin at pepasalamat siya. Irasanit at binye karibel isikulas na. Tanggapan niya ikawan at kadakya. Iti ang kanabang katawan, amitaw para kay kayo. Kawan, sinuko ang Diyos. Pagkanya mo naman kay ba't ni Kapunan kinuha ng kalis. Masibayo yung pepasalamat yan. At binyaning kalis, karibel disipulas na. Tagaban niya iti ikawan at minunggo kanina. Iti yung kalis, ning kanabang dakya. Daya ni payo. At alaranggang tipan, kami bubo para kaya kayo at para ka rin sa belang tao. Bagketa, ipatawaran na rin kasalanan. Iti dagdan niyo iti bilang kabigaran naman anak. Ipasya namin ang misteryo ng kasalpan.